Mga kaibigan, kumusta po kayo? Ito po si Abay Lambanog, isang musikero at isang istoryador. Meron akong istorya sa inyo. Ito po ay tungkol sa Battle of Gilagilan. Maganda po ito at isang makasaysayan. Nangyari po ito noong March 5, 1943. Sitio Gilagila, Barangay Bagalnga, Municipality of Compostela, Province of Cebu, Philippines. At para sa mga viewers natin na hindi familiar sa lugar, ito po ang mapa kung saan naganap ang makasaysayang istorya. Makinig po tayo mga kaibigan dahil ang istoryang ito ay hindi mo makikita sa libro ng mga kasaysayan natin. Kung inyong matatandaan sa ating kasaysayan, sinakop ng mga Hapon ang bansang Pilipinas noong 1941, kasunod nito sa pagbomba ng Pearl Harbor sa bansang Amerika. At dito po nagsimula ang istorya kung saan ay inambos ng mga Filipino guerrilla ang mga sundalong Hapon sa ilalim ito ng pamumuno ni Lieutenant Agapito Admana at ni Major Fabian Sances. Ang naturang kaganapan ay isang makasaysayan dahil ang daming sundalong Hapon ang nasawi nung inambos ito ng mga Filipino guerrillas. Madaling araw daw yun. Nagpapatrolya ang mga sundalong Hapon papuntang norte. Dagdag kaalaman, ang Liloan at Compostela ay magkaratig bayan. Ibig sabihin, mula Liloan, nagmarcha ang mga Hapon papuntang Compostela. Doon pa lang, umpisa ng pinagbabaril ng mga gerilyang Pilipino ang mga nagpapatrolyang Hapon. Ngunit sa kasawiang palad, si Amado Castro na isang gerilya ay natamaan sa kanyang paa. At dahil dito, umatras ang mga gerilyang Pilipino papuntang Barangay Estaca dahil outnumbered ito sa mga sundalong Hapon. At habang umatras ang mga gerilya, tuloy ang bakbakan sa dalawang panig. At kasunod nito, si Amado Castro ay naiwan sa Barangay Hubay dahil sugatan na ito at nahabol ito ng mga sundalong Hapon. Ayon sa kanyang mga kamag-anak, si Amado Castro ay isang magaling na runner. Pero malamang dahil sugatan na siya, hindi na ito nakatakbo. At ayon sa mga nakasaksi, inagsasaksak ng mga sundalong Hapon gamit ang kanilang bayonita ang katawan ni Amado Castro doon mismo sa ilalim ng tulay ng Barangay Hubay. At dagdag kaalaman, para sa mga hindi familiar kung ano ang itsura ng Japanese bayonet, ganito po ang itsura. Imaginin mo na lang, ito ang ginamit ng mga Hapon upang patayin ang ating kababayang gerilya na si Amado Castro. Ang istoryang ito ay kinumpirma mismo ng kanyang mga kamag-anak, pati ng kanyang mga apo. Katunayan, isa sa kanyang mga apo ay kaklase ko sa elementarya. At habang umaatras ang mga gerilyang Pilipino papuntang Barangay Estaca na sakop ng bayan ng Compostela, isa na namang gerilya ang nasawi. Ang pangalan niya ay si Antero Tapayan. Si Mr. Tapayan ay isang lumad sa Barangay Panangban, Compostela, Cebu. Ayon sa mga nakakita, napatay daw si Antero Tapayan ng isang sundalong Hapon na nagkukunwaring isang babae. Ika nga, naisahan ang ating kababayan. At nasawi ito. At ayon naman sa aking pananaliksik, ang ginawa ng mga gerilyang Pilipino ay ayon din sa utos ni Major Fabian Sances. Dapat daw ay maharas ang mga sundalong Hapon na nagpapatrolya habang hinahanda pa ang malaking plano ng pag-aambos doon mismo sa Sitio Gilagila. Ibig sabihin, ang tunay na misyon
ng grupo ni Amado Castro at Antiro Tapayan ay upang mabagalan ang movement ng mga Japanese forces. At para sa mga viewers natin na hindi familiar sa lugar, ito po ang itsura ng ruta ng mga Hapon papuntang Barangay Bagalnga, kung saan doon naganap ang malaking pag-aambus. Ayon naman sa istorya, alam na daw ni Major Sanchez kung ano ang tunay na pakay ng mga sundalong Hapon, at ito ang malaking plano upang salakayin ang General Headquarters ng mga gerilya ng panahon na yun na nakabase sa Barangay Tabunan ng Cebu City. Geographically, ang Gimbal Dapdap Road ay ang pinaka-accessible sa mga sundalong Hapon upang salakayin ang headquarters sa Barangay Tabunan. Kaya ang pag-ambush doon sa Sitio Gilagila, Barangay Bagalnga ay strategic din ito para sa panig ng mga gerilya upang mapigilan ito. At base naman sa mapang ito, makikita mo ang posibleng daanan ng mga sundalong Hapon mula Barangay Bagalnga papuntang Barangay Tabunan kung hindi ito napigilan. Noong 1986, na-interview ko ang isang Jose Bubu, isang lumad na taga-Sitio Losaran, Barangay Tagubi, sa bayan ng Compostela, Cebu. Ayon sa kanya, isa siya sa mga gerilya na sumali doon sa pag-ambus ng mga Hapon doon sa Sitio Gilagila. Ayon sa kanyang istorya, 3 machine gun daw ang kanilang inihanda para maambus ang Japanese forces. Dagdag pa niya, naghukay sila ng mga foxholes upang makapagtago, dahilan kung bakit nahirapan ang mga Hapon laban sa kanila. At ayon sa kanya, mga bandang 2:00 ng hapon nag-umpisa ang bakbakan. At kahit lamang na lamang sila laban sa mga sundalong Hapon, umatras pa rin sila dahil naubusan sila ng mga bala at supplies. Dagdag pa niya, humingi ng reinforcement at dagdag supply ng mga bala si Lieutenant Pete Admana. Pero hindi ito napagbigyan ng General Headquarters. Sa halip, may order na dapat mag-withdraw na sila. At dahil sa curiosity ko, tinanong ko siya kung alam ba niya ang numero ng mga sundalong Hapon na nasawi sa naturang bakbakan. Pero hindi siya makapagbigay ng eksaktong numero. Sabi niya, posibleng 500 or lagpas pa, pero hindi daw siya sigurado. Tapos nagbibiro pa siya sa akin. Ang sabi niya, wala namang order na bilangin kung ilan ang bangkay sa kabila. Ang sabi lang niya, basta't ang order sa amin ay ambusin at patayin ang nagpapatrulyang mga Hapon. Ayon naman sa mga sibilyan na nakasaksi sa naturang pangyayari, mga ilang 6x6 trucks daw ang nakikita lang naghahakot ng mga bangkay. Mayroon pa nagsasabing siguro more or less mga 10 trucks yun, pero hindi rin sila sigurado dahil sa takot na rin. Ang istoryang ito ay kinumpirma mismo ng isang nagpapakilalang gerilya. Ang pangalan niya ay si Marcos Castro. Kilala ko ang taong ito dahil pareho kaming taga-barangay poblasyon sa bayan ng Compostela. Ilang araw ang nakalipas, binumba ng puwersang Hapon ang naturang lugar bilang paghihiganti doon sa kanilang mga kasamahan na nasawi sa pag-ambus. Katunayan, ang bahay ni Cirilo Cuitmingaw ay isa sa mga sinunog ng mga Hapon. Ayon naman kay Mr. Bernabe Castro, ang tatay niya na si Calixto Castro ay siyang namamahala sa supplies ng mga bala at pagkain para sa mga guerrilla forces. Doon daw nila itinago ito sa bahay mismo ni Mr. Cirilo Cuitmingaw. Ang naturang kaganapan ay may tuturing na one of the greatest achievement for the Filipino fighters during the war. Makasaysayan ito dahil doon napatunayan na mga guerrilla Pilipino na kayang labanan
ang makapangyarihang bansa ng Hapon. Ang naturang kaganapan noong March 5, 1943 ay nakonfirma din sa isang history book na sinulat ni Colonel Manuel Sigura. Si Manuel Sigura ay isang kilalang manunulat na Cebuano at isa ring sundalo. Ang istoryang ito ay hindi basta-basta dahil nakausap ko mismo ang mga tulad ni si Bubo at Marcos Castro. Dagdag pa nito ang istorya ng mga sibilyan tulad nila Rogelio Abilo Sr., Benjamin Canin Sr., Prudencio Calo at ng isang Bernabe Castro. Ito po ang istorya ng Battle of Gila-Gila. Sana ay nagustuhan niyo at maraming salamat.